Mga ka-Jimsob, aka Dodong on Jimsob TV. So for today's video, magtatagalog tayo ngayon dahil para maintindihan nyo yung mga gipangsulti ko. So for today's video, isa ito sa pinakamasayang araw ng buhay ko, ang graduation day. So congrats no, sa mga classmates nako, sa mga batch, sa mga schoolmate. Congrats. So alauna day ang among graduation. So mubalik ako kay mukaon may daan para kondisyon si aka Dodong Igpaso. So maora to guys, balik ito Jimsob adto na may padong no kay nag-ikso na may daan. So see you sa binyo. So what's up mga ka-Jimsob, adto na may padong sa binyo na. Mga Jimsob na namin sa Sandem Sports Complex sa venue. Nami nga guys no, padong sa kuan sod. Pinana kadagdag tao di sa complex guys.